Yan mga katupay na nakahuli yung isa may kasama mga tupay. Malaki. Ayun. Dito. Bisa mo na ano yun kay. Napasok sa loob yan. Oh, laki mga tupay oh. Papasok sa loob. Yan na. Ay, baka maano sa pako, maputol. Huwag mo papapasok sa pag pumasok sa loob yan. Wala na. Mahirapan. Kalikod, dali. Naku. Patay, pumasok. Ay. Di, pagurin nyo muna kaya. Malaki yan. Diyan. Hintay mo. Ayun o. Ayun o, sige, Laki. bilis. Kanduri o. Kanduri oh. Yan pala yung kanduri. Ako na. Asan yun? Yan. Sige. Sa kabila. Sila, wag mo lang pirsahin para di maputol yung ano. Pag lumalaban, aryaan mo. Yun, laki mga tupay oh. Talagang ayaw pa magpaano. Uy, baka malaglag. Ayaw pa magpaangat. Dory nga. Ikaw daddy, magano, kawil. Sayang pag nakawala, wag lang mapako yung ano. Sayang pag nakawala. Yan. Kan laki mga tupay. Huli. Yan. Oh, grabe, laki mga tupay. Ito tayo. Doon sa kabila. Dito na tayo. Video mo pre. Yan, laki. Dory. Laki. Isang linggong ulam yan. Masarap na luto yan, fish fillet. Isang linggong ulam. Grabe, laki ah. Ilang kilo kaya yan? Nasa ano yan? Okay, malaki mga katupay oh. Laki. Aray ko. Tatay niyo na Wow, grabe. Gara ng feeling eh, no? Itong taba, oh. Ang gara parang ikaw yung mahuhulog sa isda eh. Anong pangalan tong isda na to? Cream Dory. Green Dory? Oo. Single lang yung nakakuha, oh. Oh. Daddy, hindi pa ikaw nakakuha. Oo, gusto ko kami ngay. Di, mamaya na raw. Mamaya na raw yung sayo. Grabe, laki mga tupay oh. Ilang kilo kaya to no? Nasa 15. 15 kilos. Hindi mo, kaya hindi pwedeng, ay. Ang dami pa naman. Babae. Bihod oh. Babae, may ano siya. Daming bihod. Hindi, Ha? laki. Masisira. Laki. Ay, Babae ba? oo. Babae, May ano, daming bihod. may itlog, dami itlog. Itlog. Ihawakan mo buntot. Baka ano pa. Oo. Yan. Para safe na. O diba? Oh, Safe ka na dyan. safe ka na dyan. Isang linggo mo. Nasa 15 kilos to. Oo, laki. 15 kilos. Ayos. Ha? Daddy, Ha? anong say mo? Anong masasabi mo dyan? Malaki ha? Oh, Lagyan mo dun sa bayo. o diba? Pakiputol mga Laki. Ito pala yung isda. Yung sima po. Oo, para maikid ko. Sige po. Nasa 15 kilos. Matibay din yung ano. Hindi, ano ito. na po pala, nakabaklas Matibay na yung. Di man na naputol to no? Hindi, Naputol. huwag niya nang ano yun, sayang. Hindi pa naman napuputol. Sige, ano niyo po? Ano niyo po? Ay, sa ilalim kasi. Hindi, bitawan nyo muna ako sa tubig. hindi mo bibitawan sa tubig kasi